Hello guys, so today I'll discuss to you the arrays in Python. So mahalaga siya kasi ayun yung ginagamit natin madalas, tsaka mga list tsaka array yung madalas natin ginagamit kapag nag-i-implement tayo or kumukuha tayo ng data para syempre hindi ganoon karami yung laging nating i-declare, 'di ba? I-store na lang natin sa array or list. If ever sa future, then sobrang magagamit nyo to when you're dealing with databases and other things, like for example mga mga need ng mga group, kasi syempre 'di ba, yung array ginagamit siya sa maraming values para lang tapos dinideclare mo lang siya as one. So, ayun. So, simulan na natin. So, again, yung array is a collection of homogeneous values. So, ano ulit yung homogeneous? Homogeneous means same, like same data type. For example, if integer, integer lang. If float, float lang. If Unicode, Unicode lang. So, yun. Used to implement the used to implement other data structures such as stacks, queues, linked list, etc. So, one of the common application is processing of matrices. In Python, arrays are not fundamental data type. So, hindi siya fundamental na data type. To use array, ayan, so need nating i-import yung mismong module ng array para syempre magamit or ma-implement natin sa workspace natin yung array itself. And computer memory is like a small town, so tandaan nyo to, or a large town, depending on the amount of memory available in computer. Each byte of memory is a building that has its own address called a memory address. So imagine niyo lahat ng building, 'di ba may address? So so lahat din ng building or lahat ng data, meron ding memory address. So need nating malaman 'yun kasi syempre if we're dealing with big big arrays or big code or programming code. So sobrang halaga ng memory address kasi syempre nakakaapekto siya sa performance ng mismong ginagamit mo. And the town people are the bits of data living in those villages. So ayun. The small town inside your computer is a neighborly place. A program refers to buildings by name rather than by address and puts Mary's grade in the Mary grade building. However, being personable is troublesome when you need to come up with hundreds of names for these buildings. So, 'di ba? Kapag kunyari 'yun, gusto nyong malaman lahat ng grade ng kada kada tao sa loob ng building. So, sobrang hirap niya lang gawin if ever na iisa-isahin mo siya or papangalanan mo siya isa-isa. So, what if i-assign mo na lang yung isang building na yon, for example building A, tapos sobrang daming tao like ganun. So tapos syempre doon sa so parang ina-assign mo lang siya ng isa like building A, pero sa loob nun sobrang daming laman. So parang ayun yung point. The variables can hold only one value at a time. For example, to declare an integer variable name. So yan, test score. For example, a test score equals represent a student score. That variable can hold only one test score. So for example, yan, test score daw. Test score. Kunyari, ang nakuha ni test score number 1 or yung unang nag-take is 90. So, print natin siya. 90. Para mas ma-visualize nyo lang. So, yan. So, 90. So, test score 90. Tapos, paano pag kunyari, kailangan natin ng 100? So, ang gagawin pa natin ay, ang susunod na value is ganyan. Test score 1 is, or test score 2 na kasi, ayan. Tapos, ang nakuha niya is 80. So, yun. So, para ma-print natin si test score 1 and 2, so, need natin gawin to. Diba? Sobrang, imagine kung 100 yan. Kung 100 values yung need mo. Oops, wait lang. Mali. So, okay, sensitive nga pala si Python. So, ayan.
So 90, 80. So imagine, 'di ba, kung lahat 'yan, kung ipi-print mo like up to 100. Ayan nga. So what if we need to record 100 test score? So ayan. Imagine 'yan, piprint natin lahat 'yan, 'di ba? Up until 100. So sobrang magiging chaos 'yan para sa ating 'yan. Like 3, number 3 to, number 4. So, 'di ba? Sobrang hassle, tsaka sobrang magiging chaos sa mag-handle susunod. So, ayun. That's a lot of code, right? Ayan, that's a lot of code to write. So, it will be easier just to declare one variable, which is test score, that can hold values like, yan, 100. So, instead of isa-isahin mo, so, ayun, i-index mo na lang siya. For example, gusto mo makuha yung number 3 na value in test score. So, yung number 3 na nag-take. So, ano mo lang, type mo lang is test score, then number 3 sa loob ng square bracket. So, yung number 3 na value yung lalabas. So, diba, it makes sense na one code, ano, over like 100 codes or 100 line of codes. Mas okay siyang i-manage kapag nakaganyan. So, an array enables to use a single variable to store many values. The values are stored at consecutive indexes, starting with 0 and then incrementing by 1 for each additional element of the array. So, ayun. So, ma-access mo yun. For example, na kanina is 3. So, ayun index niya yun, yung number 3 or tapos nag-start siya lagi sa 0. So, for example, gusto mo kunin yung number 5 na value o yung number 5 na nag-take. So, you need to start with 0. So, ang first is yung 0, then yung second is 1, then yung third is 2, fourth is 3, and the fifth is 4. So, 4 yung index niya nung 5 na nung 5, yung number 5 na nag-take. So, ganun yun. Using one array variable to store 100 values has many advantage over having to declare 100 separate variables that can hold only one value each. In addition to being a lot less code to write, it is far easier to keep track of one variable than 100. Furthermore, and more important, it can use a loop too. So, 'di ba? Pagka naka-isang variable lang siya, so you can implement or you can manipulate the data using for loop or using other loops. Unlike kung naka-declare lang siya isa-isa, so most likely hindi mo siya ma-access ng isa-isa. Ay, ma-access mo siya isa-isa pero like sobrang common, like piprint mo lang siya or kukunin mo lang siya legit. While ito, kahit siguro dumagdag pa, 'di ba, pagka dagdagan pa yung mga nag-test. So, parang ilalagay mo na lang siya sa dulo yung mga value. So, array will be a good example na mas magiging better yung ano mo, yung pag-i-implement mo sa code, 'di ba? Magiging structure ng mismong algorithm mo and mismong ano mo, ng mismong code mo or ng mismong system mo na ginagawa. Furthermore, and more important, it can use a loop too. So, yan, access each consecutive element in an array, whereas this is not possible with three separate variables. So, yun nga, array is a way to reference a series of memory locations using the same name. Each memory location is represented by an array element. An array element is similar to one variable except it is identified by an index value instead of a name. An index value is a number used to identify an array element. So, yun, yung kanina kong sinasabi, yung indexing. So, ay siya yung nag-determine ng position no mismong number na gusto mong kunin sa array. So, ayan. So, ito yung mga halimbawa ng type or data type sa array. So, if you need int for example, so ayan, pero ang most likely ang ginagamit lang dito is yung letter U, which is Unicode character. Um, ayan, yung iba pa, like float, kung gusto mo ng like um, kung gusto mo ng may decimal, then ito ring double, so may decimal siya. Most likely, mas malaki siya dito sa float. Yung, ano, like, yung length niya, mas mahaba sa float.
double. Pero yung basic like integer, so ito yon. So integer. So itong integer na to yung signed int. So ito yung may negative. While itong unsigned int, yung malaking letter I, ito yung negative. Ay, ito yung walang negative like zero nag-start. So if you use this I as type code, tapos naglagay kayo ng negative, most likely magkaka-error siya. Which is, we will try mamaya. So ito na pala. Sorry. So, copy lang natin to. And, ayan. So, yun. Ano nga pala, like, di ko nasabi sa inyo na ang ano pala, ayun nga, ay sinabi ko na pala. Diba na ini-import ang isang array. So, ayan. Ito yung isang halimbawa ng pag-import. So, we are importing array, then we are putting the array or the mismong in-import natin as ARR. So, we can use ARR sa mga susunod na mga code natin. Para, ayun, parang ang ibig sabihin ng ARR na is magiging array. So, parang yun. So, ito yung isang halimbawa ng array. So, letter I. So, balik tayo dito. Tingnan natin kung anong ano. So, ang letter I na maliit is signed integer or signed int or integer sa Python. Ito si C. So, yan. Tapos, ang minimum size in bytes niya is 2. So, importante rin yan you need to, um, um, if you need to compute yung addresses, yung mga ganun. Kung ilang byte, di ba, yung kung gaano kalaki. So, imagine if you have like 5 values inside your array. So, tapos int yon na maliit, like I, ito. So, if you have 5 values, so, most likely, ano, ayun, ayan, so, 10, magiging 10 bytes. Pero mamaya, may computation. Ano natin yung computation. Pero, for now, dito muna tayo. Ayan, so we declared I, ayan, yung ano, I, which is yung signed int. So, pwede tayo mag-negative dito. Pero print muna natin. So, ayan, na-print natin yung array na, ayan, array ng I. So, if we want to input negative values, ayan, so most likely, yan, magana siya. Pero pag, yung sinabi ko kanina, letter I, so most likely, hindi siya gagana. Pero if ever na, ayan, 0, kasi sa 0 lang siya nag-start. So, ayan, so, ayan, natandaan nyo. Ito yung type code. So, dito most likely lalagay nyo kung ano yung data type ng isang array. Kasi 'di ba alam naman natin ang array is homogeneous, which is same same data type lang siya. So, you can put like you cannot put strings, integer, float in one array kasi yun nga, ano siya. Dinideclare natin kung anong gusto natin. And if Unicode naman, if trip natin Unicode, so syempre mga Unicode like dollar sign, percent sign, pa ba? Yan, lahat ng mga nasa shift mo, tapos shift 2, ganun. Ayan, most likely. So, ito ata kasing ano. Tapos, ano pa ba? Hmm, ayun, pagka-float, which is anong letter yan? Letter F. We want to put, natin 20.2, 143.44. Ayan. So, ayan, nakikita natin yung mismong value nila. Then, yung double, so, ayan. Bali, mali pala, baliktad pala ako. So, yung float means siya yung mas mahaba. Tapos yung ito namang float na nasa baba yung letter T. Siya naman yung decimal, like, piniplace niya sa decimal places. Or yung mismong value niya mismo itself. Ayan. So, parang ano, parang nire-round off niya yung decimal value. So, ayan. While yung float, yung mismong value talaga itself. Like, yung real value kahit na sobrang haba pa niya. So, yun.
Ayan, sana na-gets nyo. So, ayan na. Ito yung type code which is, dito natin makikita. Most common na Python type or yung ginagamit is this letter D, double, then float. Tapos itong unsigned means zero nag-start hanggang ilan na. Then itong signed, pwede mag-negative. Then Unicode. Yan, Unicode characters. So, ayun. Then tuloy na tayo sa lesson. And the entire array has only one name. However, it needs to refer to individual elements of the array. It can refer to the individual elements of the array by their position within the array. Yun yung sabi ko kanina. This position is referred to as an index or subscript. The first index in an array is always start with 0. So, ayun. There are no exceptions. The last index in an array is always 1 less than the number of elements. So, ayun. If for example, syempre 100, 100 values lahat ng ano nandun sa array. So, 100 minus 1 daw ay yung pinaka-last na index. Elements in array, again, with no exception. Um, the fact that the first index in an array is 0 of 1 is explained by the concept of an offset. So, naka-offset siya. An offset refers to a value added to a base address to produce a second address. So, ganun daw mag-produce ng second address. Ayan. So, first, ayun nga, ina-assume natin na 4 bytes na, for example, integer. So, siguro, most likely, tingnan natin. And so, integer which is yung, baka line, ito, float yung gamit niya. Float yung gamit niya. Pero, ano lang, like, for example lang naman yun. Ayan. So, kunyari lang, 4 bytes yung ano. Pero nakalagay doon sa mismong table natin, di ba, ang integer is 2 lang. Dito, ina-assume niya lang. So, for example nga, ano, ayan, ito yung index 0 mo, index 1, index 2. So, ayan, multiply yung 0 sa 4, which is yung bytes, yung size yung bytes. So, equals to 0. Then, yung mismong, yung mismong, then, ayan nga. So, the fact that an offset refers to a value. So, ayan. So, minumultiply lahat. So, 0 times 4 equals 0. Then, 1 times 4, 1 kasi ito yung index times 4 equals 4. 2 times 4 equals 8. So, para daw malaman yung address, so naka-base siya sa offset. So, ayan, 0, 4, 8. So, first is 101. Yung kunyari ito yung address niya nung pinakauna. So, you will just add 4 kasi yun yung nakuha sa offset. Then, again, 8. So, 8, 100 plus 8 magiging 109. So, yung susunod, for example, number 3 yun, di ba? 3 times 4 equals 12. 12 plus 101 equals, so kung ano yung sunod, 113. So, ganun mag-compute ng address. So, yan. The address of the first element of the array, figure 1n, 101, is the same as the base address of the array itself. So, kung ano yung number 1 mo na address, ayun yung pinaka-base address ng mismong array mo. Therefore, the value that would be added to the base address of the array to obtain the address of the first element of the array is 0, which is the index of the first element of the array. The address of the second element of the array is the base address of the array. 101 plus 1 times times the size of the data. Ayan. So, bali yung magiging ganyan yung computation para ayan, work. Ayan. So, bali 1 times 4, which is yung ginawa natin dito kanina. Ito, 1 times 4. So, 4 plus yung 101. So, magiging 105. Tapos, 2 times 4, yung offset kasi. Ito yung offset. 2 times 4, yung size. Ito yung offset. Ito yung index. Ito yung size ng bytes. So, magiging 8. Then, 101, yung pinaka-base address plus 8 para makuha yung address ng index to 109. So, ganun.
Thus, the address of any element of the array is the base address of the array plus the offset, and in turn, the offset is determined by the index of the array multiplied by the size of the array's data. Since the first index in an array must always be 0, the last index in an array must always be less 1. So, ayun yung offset kasi kaya naka-offset. The number of elements in the array, yan. In counting 3 numbers starting at 1, so the last element would be number 3. However, if it is starting at 0 instead of 1, the last element would be number 2. So, ayun. Then, ito yung mga iba't ibang pwede mong gamitin sa typical na array. So, array type code, array that, ayun yung mga functions o yung mga predetermined ng Python na pwede mong gamitin regarding to the array kapag nag-import ka ng array. So, you can use pop, insert, which is, I think, na-discuss din natin before, yung mga reverse, di ba? Mga ganyan. So, yung iba, wala. Like, sorted, di ba? Hindi, wala dito. So, more on, pop, remove, index, insert, extend, count. So, ayun, yung mga naka-bold, siguro ayun yung mga pwede nating magamit. Like, literal, kapag ka naka-unlock tayo, naka-command, like, naka-ano lang, naka-normal, ano lang, CLI or console lang. Yung iba, siguro, if we need na ng need na natin mag-Python or need na natin mag-develop talaga ng mga app. So, tsaka rin yung mahalaga in data structure. Yung mga highlight ko lang. Ayan, try natin ito ulit. Copy ko lang tong code. Ayan, paste natin. I-comment out muna natin lang. First, ang unahin natin is itong append. Means, itong append ay maglalagay tayo ng isa sa dulo. Ayun yung meaning ng append. So, if we, if we run to, it will run this code, magiging output dapat is 1, 1, 2, 24, 4, then may 10 sa dulo. So, ayun, ang basa kasi ng code ay ito yung una, then ito yung sunod, ito yung sunod. So, ipiprint niya si Aras, which is, ayun yung name ng array natin. Ayan. Dapat, ayun yung maging output dapat. So, ayun, dagdag siya. Tapos, ayan, so, pag ginawa natin to, pero meron pa rin ditong append. So, it, most likely, yung 10, nandiyan pa rin siya. Pag ni-reverse natin siya, kasama pa rin si 10. Pero pagka tinanggal natin si 10 bars. Ayan, so wala si 10. Pero pagka binalik natin si 10, so ayan, pag ni-reverse natin, yung reverse pala is reversing the array itself. So, if you reverse the array, yung last mo, for example, yung 99 mo is magiging number 1 or magiging 0. Yan. So, kapag kunyari, dito natin tinry mag-aras. Hindi, dito. Kasi diba, ang index ganito magkuha ng index. So, if gusto natin kunin yung index 0, so, ayun, magiging si 10 siya. Pero pagka wala tong reverse, anong magiging index niya? Siyempre, 1. Ayun. So, yan, sana nagigets nyo also. Yan. So, then, ito naman si Pop. Sabihin nito, tatanggalin niya yung pinaka nasa dulong value. Which is, ang piprint natin itong aras para makita yung buong which is 4. So, mawawala si 4 sa dulo. So, ayan. Then. Ito naman si remove. So, most likely, tatanggalin niya lang yung number 24. So, maghahanap siya ng first value na may 24 and then yung tatanggalin niya. Ayan. For example, dito ay 2. So, ang unang matatanggal dito, ayan, pag dineclare natin yung matatanggal na gusto natin is 2. So, most likely, dapat itong nasa unahan. So, ayan. Then,
Ayan, basta pagka nawala lahat yan, pagka pinrint natin si Aras, mismong array, si Aras yung array natin, ayan, lahat to makukuha. So, ayan, babalik siya sa dati. Pero pagka gusto nga natin siyang i-manipulate sa mismong code, yeah, pero in the near future, tatanggalin natin yung ginawa natin na yun para bumalik siya sa dati niyang list. Ayan, so we can use this mga value. Then index, ito namang index. So, ayan, i-output niya lang yung number 1 na index. For example, in here, ang number 1 na index is 1. Pero number 4, so yung pinakadulo. Oops, mali daw. Wait lang. Array x. Mali. X not in array. Okay, kung anong mali. So yung aras index means that yung kung ano yung una kunyari number 2 yung nilagay ko. So ayun yung ilalabas niya kung anong output niya. Kung ano yung mismong ano niya, kung saan siya like kung anong index siya parang. So yun. So since number 2 is 0, 1, number 2 na na, na index, so ayun yung in-output niya. So if ito ay 24, so 0, 1, 2, 3. So dapat 3 to. So ayan. Sorry guys. Mali. So mali hindi yung una kong sinabi yung ayan. Kung ano yung ilalagay mong number dito, ayun yung hahanapin niyang index. Then lastly, itong insert, so it means na ito yung index kung saan mo siya gusto ilagay. Then ito yung mismong value niya. So if gusto nating malagay sa pinakaunahan, so 0, then 55 yung magiging value. Then i-print natin si Aras. Ayun, 55. You can manipulate data by using this data in inside array by using this functions or methods. Reverse, syempre magre-reverse siya. Tapos if gusto nating malalabas yung number, ayan, yung 0 na index, so ang lalabas is 2. Pagka tinanggal natin to, ang lalabas is 1. 55 pala. Kasi ayun yung nilagay natin sa 0 dito na index. Pero pagka naka-1 yan, syempre 1. If gusto natin labas lahat, ayun, so you can play around with this. So, ayan na, pagde-declare ng array. Ito yung one way ng pag-edit eh. I-import ng array. Yung ibang way kasi, you need to have na, like yung mismong, na workstation. Like, for example, Jupyter, or yung mismong, pwede na kayong mag-code talaga or gumawa ng app. So, ito, dito sa online compiler, so ito yung tinatanggap na, pag-import ng array or pag-implement ng array para makapag-manipulate tayo or makapag-practice tayo ng array. Ayan. Balik ulit tayo dito sa topic. So, for loop. So, ayan. We can also for loop yung array. So, meaning neto, ayan. So, ipiprint lang natin lahat ng nasa loob ng aras. So, 1, 1, 2. So, di ba, pwede natin siyang gawin in just, while if we use yung pinaka-basic or yung pag-instantiate ng lahat ng value, for sure, sobrang mahihirapan tayo. For example, aras 1, aras 2, aras 3, tapos tig-isang value sila. Sobrang mahihirapan tayo. Pero if ganito, di ba? So, we can just use aras, isang declaration, then sobrang daming value. So, sobrang powerful ng array. So, ayan. So, nakalagay sa loob ng is yung lahat ng value. Pero if, ayan. So, pwede natin try dito na yan. Aras.reverse. Siyempre, magre-reverse din yun nasa loob ng oops, mali. Yun. So, nag-reverse din yun nasa loob ng for loop, di ba? So, ayun. So, ayan. So, in declaring a for loop pala, so, for I, so, ayan, magde-declare ka ng value or magde-declare ka like aras. So, nag-declare tayo ng I na in range daw, integer. Sa range niya is length.
length ng aras. So, kung ito yung length niya. So, up until hanggang maabot niya yung range ng aras ay ng range ng length ng aras, which is ilan ba yung yung length ng aras, bilangan natin. 0 ay 1 2 3 4 5, so 5. Habang hindi pa nagpa 5, so papaulit-ulitin niya lang tong print na to, print aras I, which is yung I alam natin na dineclare, so I yan. So most likely I siya na integer siya. Tapos 0 siya nag-start. So sa start 0 siya. Then ayun. So para malaman natin, ayun. Pwede natin lagay dito I. So, ayun, 0. 0 yung mismong value niya nung una. Then syempre, hindi pa siya nagpa-5 or nagpa-4 pala, mali ako index kasi. 0 1 2 3 hangga't hindi pa yung length aras, hangga't hindi pa naaabot yung 4 kasi 4 nga yung laman nito. I mean 5 yung laman pero hanggang 4 yung index. So ayun, itutuloy yung for loop hanggang maabot yung number 4, yung index 4, which is yun nga, yung index 4 naman ayan, ito yung output natin, yung index 4. So aras, di ba pag nag-output tayo ng index ganito, yan 1 2 3 4. So ayun, dineclare lang natin tong yung nasa loob is I, which is yung I nga is value ng index. So ayan, I. So bali parang dynamic siya, yung loob niya is napapalitan sa pag nagpo-for loop. So unang loop, syempre 0 yung laman niya. So, kukunin niya yung number, yung index 0. Then, pagka sunod na loop, magiging 1 na. So yung I is, syempre, magiging 1. Nilagay natin sa print. Ayan. Tapos, ayun, magiging index is 1. So, hanapin natin 1. Ay, 0, 1. So, ito. Ayun. Likely, ayun yung paggawa ng for loop. Then, for the last one is itong while loop. Ulit. Then, try natin. So, ayun. Most likely, pareho lang din siya nung mismong natin ilagay count. So, yung count yung parang naging yung counter natin. So, itong while loop naman is, pareho lang siyang loop, pero, yun, may lang din siya. Yung while loop daw, kapag hindi pa, not equal pa ng length aras, hindi pa siya titigil mag-loop. Gets ba? So, if hindi pa na aabot length aras na to kasi not equal to, hindi siya titigil mag-loop. So, if 0, syempre nakalagay dito 0, mag-start tayo 0. Kung 0, yun, length aras. So, aras, tapos 0, which is 0 lalabas, di ba? Tapos, yung count daw equals count 0 to, 0 pa to, plus 1. So, magiging ang value na ng 1, ay magiging value na ng count is 1. Kasi, ayan. So, syempre, hindi na siya babalik dito. Kasi dito nag-start yung while. So, pagkabalik dito sa while na to, so while yung count daw, which is 1 na, not equal to length ng aras, which is 4, alam natin 4 to, di ba? So, 1 is not equals to 4, di ba? So, magpiprint pa ulit siya. Tapos, pupunta siya dito. So, 1 na to, di ba yung count? Plus 1, which is magiging 2. So, punta ulit siya dito. Tapos, yung 2 ba is, not equal. If yung 2 is not equal pa rin sa 1, ay sa 4, so, gagawin niya pa rin yan. So, bali, most likely, yan yung mismong essence ng while loop. So, ayun. So, we already discussed yung two different loops na pwede natin gamitin while manipulating array. That is, yung for loop and also while loop. So, yun. Siguro in the next few lessons, siguro malalaman natin yung iba't ibang, yung iba't ibang advantage when using for loop or while loop. But now, today, sana nagets natin yung pagko-compute ng address, yung mga pwedeng gamitin through arrays. Ayan, so bakit mas madali siyang gamitin or ano yung advantage niya. Then, yung mga codes or yung type code. So, yung type code ay yung yung lalagay nyo sa una.
Then, bago kayo mag-type ng mismong array nyo. So, ayan, ito yung type code, ito yung type code. Then, offset, di ba? Yung offset, na-offset siya. Yung index, mag-offset. So, ayun, ito yung pag-compute ng offset. So, offset needs to, kailangan yung offset para ma-compute yung address. Then, yung iba't ibang, array na functions na pwede natin gamitin. Then, also, ito pa, so, din rin natin i-manipulate yon or gumamit. Then, yan, for loop, then while loop. So, for now, ayun po muna. So, salamat guys.